Mga idol, mga idol, ito yung bagong satellite. So, yun mga idol, baklay area naman tayo. Sige, Dave. Papalagay ng satellite. Hey, Dave. So, yun mga idol, ito na yung satellite na symbol na. Doon natin sa may gilid, sa likod, ilalagay. Katulad ng dati, papako na naman natin yung base. Meron doon. Tsaka, papunta doon yung harap ng ng dish. Papunta. Kinumpas ko na kasi mga idol, papunta yung 210 southwest. 210 degrees southwest, papunta doon. Kaya doon na natin maigi ilalagay. Buka muna natin. Buka muna natin. Diyan lang mga idol natin ilalagay. Po! Tanggalan muna. Baba muna tayo. Signa. A few moments later. Naramdaman mo kali? Pero pwede, marap ka masaya. Nalimot ka na? Bisado ko pag signal. Hindi na nga. Bakit ang tunda? No, mga katong-tunda. Gandili. Malisot. Hindi na lang. Ano bala? Ano yung tindahan sa inyo na ta? Tindahan ta ko doon sa inyo na? Ha? Grabe din yan. Ang samay. Ano na? Pwede na nga. Mas bayon. Pabatong na gabi sa baston.
Hindi na kaya bro pwede ka. Hindi ko. Kaya hindi ka naman ikong. Sa patience mo na. Ano ka na balgos? Kani? Ano balgos? Oh, to sa kaya bro. Sa pagsulungan. Kailangan pa. Hindi naman. Bunga. Patulungan. Oo. Matibay na. Tapos butangan pa niya sa brace. Ay. Sili pa na bag. Tama na. Brace na lang. Ano yan? Mga brace sa tasan. Ganito. Ano ito na? Why? Wala. Nasa mo eh? Yun na yun. May mga bolt na baka dito kaya kaya nabilin. Oh. Miss, para sa kalabasin yan, ginagamit ko din na bolt.
Ang ano ba rin niya, ang purpose niya ng dulaw. Pag sa siminto. Ang purpose niya ng dulaw. Pa, amin ang kumbaga toksin niyo. Siminto. Bulu-bulu na kapag na kaman. Tapo. Mulot na siguro. Mulot. Sentro. Ada yang surut gani. Ano ba? Dili nang hopkan ko. Ada taas na gasto mo. Dili ka sulod. Wala na surut mo na. Ano ka kayo? Ay doon di. Ano siguro yung ginamit mo no? Ano yung ginamit mo? Hinggis. Ito ka na kayo rin? Kita mo kami signal? Sabi lang gali. Siya ka lang kami signal na? Pakita daw Kuya Ned. Harap pa. Pakita daw. Magsiya ka lang pag na. So, yun mga idol, pinipisto ko na yung satellite dish. Tandaan nyo mga idol, sa pagharap ng satellite dish ay palaging nasa 210 degrees southwest.
tsaka yung signal na palaging nasa 220 degrees southwest. So ganun lang po pag titingnan natin sa ating kumpas. So wala naman pa akong kumpas mga idol. Meron lang akong kumpas app sa akin cellphone. So yun po. Tsaka ang ginagawa ko po dyan mga idol ay inaayos ko lang po yung connector. Connector wire papunta sa box tsaka papunta dyan sa LMB. So yun po. Yung connector mo? Tsaka po sa paghahanap po pala ng signal mga idol ay palaging ang LMB ay nasa 5 o'clock kung titingnan sa ating mga malaking relo. So ganun lang po. So palaging nakatagilid po yung LMB, yung connector palaging nakatagilid po kung 5 o'clock po natin siya lalagay. So ganun po palagi ako kung i-install, nag-set up ng mga cable. So, palaging nasa 5 o'clock lang po siya mga idol. So ginagawa ko yun mga idol ay hinayos ko po yung wire connector kasi walang ground na dumidikit sa connector sa papunta sa LMB. So walang dumidikit na ground kaya inayos ko po yung wire connector papuntang LMB. So ganun po. Yan, inayos ko po siya. Sa pagbalik mga idol, higpitan nyo lang mga idol. Higpitan nyo lang na hindi siya maglolos. Kasi pag kung maglos po yan mga idol, ay hindi po talaga mahagapan ng signal. So, yan mga idol, hinihigpitan ko na po siya. Meron po dyan thread sa may taas ng LMB. Ay, sa may gilid lang po yan mga idol. So, yun mga idol, pinipihit ko na po kung saan yung harap ng satellite dish. So yun mga idol, sa pagtaas ba mga idol ng satellite dish ay meron po diyang 90, 80, 70. So ganun lang po, ilalagay nyo lang sa 90 tapos pipihit nyo naman. So kung wala naman po, ilalagay nyo naman sa 80 tsaka ipipihit naman po. So ganun lang po, pabalik-balik lang hanggang makuha yung signal. So, ganun lang po mga idol. So, yan. Sundan nyo lang po ang ginagawa ko para matuto kayo kung paano ang Nagabantay ka kuya? set up magpihit Nagabantay ng ka? dish. So, ganun lang mga Oh, idol. sige la. Bantay la. $2,000 years later. Mga idol, ito yung bagong satellite. Yan. Nasa 1.5 pala ito mga idol. 1499 daw. Yan. So, yun mga idol, goods na. Na-scan na siya. Information na goods. Maghukot og special ipinayagan